Magsiupo na po lahat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Pag meron tayong tao na kilala natin, hindi lamang ang kaniyang pangalan, kundi pati ang kaniyang katayuan sa buhay, ang kaniyang mga magulang, parang meron tayong koneksyon doon sa tao. Hindi lamang siya casual na friendship. Merong pang mas malalim na koneksyon. Pag alam natin ang pinanggalingan niya, ang kanyang trabaho, ang kanyang pagkatao. Kung tayo ay isang tao na nasa kapangyarihan, meron tayong control sa ating mga subordinates pag yung tao na nasa ilalim natin, alam natin ang kanilang pangalan, alam natin ang kanilang pamilya, alam natin kung ano ang kanilang trabaho, alam natin ang kanilang buong pagkatao. Meron tayong kontrol. At tayo naman, pag alam natin na kilala tayo ng isang taong mataas o may kapangyarihan, madali tayong mahiya. Madali tayong magpaubaya. May ibang mga tao na nanliliit dahil sinasabi nila, bakit niya ako kilala? Sino ba ako para sa Kanya? Sa Ebanghelyong binasa, kapansin-pansin na ang masamang espiritu ang kaniyang pambungad kay Jesus. Sabi niya, ano ang pakialam mo sa akin, Jesus na taga Nazaret? Pagdating niya sa sinagoga, ang kaniyang pambungad kay Jesus, ano ang pakialam mo sa amin? Sa akin. At binigyan niya ng pangalan, ang common name ni Jesus, sa kanyang lugar, Jesus na taga Nazaret. Yun ang pagkilala sa kanya ng mga tao. Para sinasabi ng masamang espiritu, kilala kita, ikaw si Jesus na taga Nazaret. Inilalagay ng masamang espiritu ang kanyang sarili na mas mataas kesa kay Jesus. Ginawa niya ang pambungad na mga salita na yon para ipakita kay Jesus, kilala kita, meron akong control sa iyo. At hindi lang yun. Ang sabi ng masamang espiritu, kilala kita, ikaw ang banal na mula sa Diyos. Hindi lamang ang kaniyang common name, kundi ang katotohanan tungkol kay Jesus. Na mapapansin natin sa reply ni Jesus kung bakit yun ang ginamit ng masamang espiritu. Sabi ni Jesus sa kanya, manahimik ka. Manahimik ka. Bakit yun ang sinabi ni Jesus? Dahil ayaw niya na ipaalam sa mga tao ang kaniyang totoong pagkatao. Ayaw niya munang malaman ng ibang tao kung sino siya, na siya ang Diyos. Hindi pa panahon para malaman nila ang kaniyang totoong pagkatao. At para sa masamang espiritu, yun ang kahinaan ni Jesus. At doon niya tinira si Jesus. Kung ano ang ayaw niya, yun ang sinabi niya tungkol kay Jesus. Ayaw mo magpakilala sa mga tao, ako ang magpapakilala sa kanila tungkol sa iyo. I have control over you. At yun ang nangyari sa Ebanghelyong binasa. Now, mapapansin din natin kung ano ang ginawa ni Jesus. Kung ano ang ginawa ni Jesus. Pwede sigurong sabihin natin na yung tao na inalihan ng masamang espiritu ay merong mahinang pananampalataya sa Diyos. Pwede siguro sabihin natin na baka yung taong ito ay walang paniniwala sa Diyos. Kaya, pumasok sa kanya ang masamang espiritu. Pero hindi siya hinusgahan ni Jesus. Hindi yun ang pinoint out ni Jesus sa kanya. Sinabi, dahil mahina ang iyong pananampalataya, kaya inalihan ka ng masamang espiritu. Ang nakita ni Jesus, hindi ang tao, kundi ang masamang espiritu na nandoon sa tao. Nakita ni Jesus na ang masama Hindi ang tao, kundi ang espiritu na pumasok doon sa tao. Ang masama, hindi ang tao, kundi ang espiritu na pumasok doon sa tao. Makikita natin na para kay Jesus, binibigyan niya ng halaga ang pagkatao. Binibigyan niya halaga ang buhay ng tao, ang dangal ng tao. Sa mga ebanghelyo, kung ating babalikan, kapansin-pansin na yung mga tao sa panahon ni Jesus, hindi lamang nila kinamumuhian yung mga inaalihan ng espiritu, pati rin yung mga may mga sakit na leprosy. Itinatakwil sila sa lipunan. Kinamumuhian sila sa lipunan. Para bang ang pag-treat sa kanila ay hindi lamang outcast, kundi mga patay na, kahit buhay pa sila. Yung mga tao na merong sakit na leprosy, ang tingin sa kanila, marumi, makasalanan ng mga tao. Makikita natin ang difference kung papaano husgahan ng mga tao, yung kanilang kapwa, at kung papaano ni Jesus husgahan ang tao na kanyang nakikita na may problema. Ang tingin ng iba, yung buong pagkatao ay marumi. Ang buong pagkatao niya ay madungis. Ang kanyang buong pagkatao ay makasalanan. Pero para kay Jesus, ang kanyang nakikita kung ano ang simula ng problema, kung ano ang problema. Ang problema sa mga tao may leprosy, hindi ang tao, kundi ang sakit na leprosy na nagbibigay sa kanila ng ganong label sa society. Ang tinitingnan ni Jesus, ang problema ng tao, na ang isang tao, gaano man kahina o kalakas ang iyong pananampalataya, pwede ka pa rin alihan ng masamang espiritu. Dahil sa ating mga gawa, hindi nakadepende sa lakas ng pananampalataya o sa hina ng pananampalataya. At ngayong linggo po, ito ang ipinapaalala sa atin. Pangkaraniwan sa atin na makikita sa mga establishments, yung mga signboards na PWD, Persons with Disability. Naalala ko nung elementary pa lang ako, ang common na tawag sa kanila na aking natutunan ay mga disable. Disable. Dahil merong kakaiba sa normal na tao na kanilang ginagawa, mga disable ang tawag sa kanila without mentioning ang pangalan o person. Pero ngayon, makikita natin na ang tawag sa kanila, person with disability. Person. Ibig sabihin, mga tao ito, hindi mga hayop, na meron lamang silang mga sariling abilidad na hindi tulad ng isang normal na tao. I remember one time yung exposure namin sa mental hospital sa UST bago ako na-ordain bilang isang pare. Nung pagpasok pa lang namin doon, makikita mo na ang feeling mo para nasa ibang planeta ka. Nakatingin yung mga tao sa paligid mo. Nandoon ang takot. Nai-imagine ko yung takot ko during that time. At later on, napansin ko na meron silang sariling mundo. Kung sa ating dito sa labas, ang tingin natin sa kanila, mga siraulo, ang common na label sa kanila. Pero pag tayo ay nandoon sa mundo nila, tayo ang siraulo para sa kanila. Tayo ang kakaiba sa kanila. Pero iisa ang makikita natin. Lahat tao. Tao din pala sila tulad natin. Pag tayo ay nandun sa mundo nila, sila din ay merong ganong tingin sa atin. Tulad na sila ay, kung sila man ay nasa labas, kasama ng ating pamayanan, iba ang tingin natin sa kanila. At ngayong araw po, ito ang ipinapaalala sa atin. Sa bawat pagkakataon na gusto nating itama ang mali ng ating kapwa-tao, huwag nating tingnan ang buong pagkatao niya na mali. We focus on the problem, not on the person. We preserve the dignity, the life of the person. Huwag nating tingnan ang kanyang buong pagkatao. Tingnan natin ano ang pinanggagalingan ng kanyang problema. At yun po ang ating itama. Matutulungan natin ang tao na magbago. Matutulungan natin ang ating kapwa-tao kung makikita natin hindi ang kanyang buong pagkatao ang may problema, kundi kung ano ang kanyang problema. At nagiging ganon ang kanyang pag-uugali, ang kanyang pagkatao, ang kanyang ipinakikita sa harap ng maraming tao. Mga kapatid, ngayong ikaapat na linggo ng karaniwang panahon, isang simpleng paalala sa atin. Huwag natin agad husgahan ang ating kapwa dahil sa kanyang maling ginagawa. Huwag nating husgahan ang ating kapwa dahil sa kaniyang mali na ating nakikita. Tingnan natin, tulad ni Jesus, ano ang pinanggagalingan ng kaniyang problema? Saan nanggagaling? Ano ang ugat ng kaniyang ugali kung bakit ganon ang kaniyang ipinapakita? Kung ganon ang ating pagtingin tulad kay Jesus, hindi lamang natin matutulungan ang ating kapwa-tao na maresolba ang kanyang problema, kundi makikita natin at mas makikilala natin ng mas malalim ang buong pagkatao niya. At sa ating pagkilala sa kanyang buong pagkatao, sana makita natin na sila rin ay tao na tulad natin, dumaranas ng matinding problema, merong pinagdadaanan sa buhay, dumarating sa kaniyang punto na nadadapa, natitisod. At sa ating pagtingin sa ating kapwa bilang tao, sana natutulungan natin silang bumangon. At sa kanilang pagbangon, mas maramdaman natin sana ang pagmamahal ng Diyos. At mas ipadama sana natin sa kanila ang pagmamahal ng Diyos.